Mag-unbox tayo. I-unbox ko itong damit na ito kasi in order ko ito sa shop, World 12, ngayon ko lang siya bubuksan kasi kita ng kulit sa akin yung pinagbilang ko na shop. Kailangan ko daw magbigay ng ratings, kaya ito bubuksan natin para mabigyan natin siya ng ratings na hinihintay niya. Pang ano to, gamit siya, nalagay ako ng gamit. So, ganyan siya. Actually, pasto ko ito. Ito sa pasto. Ganda naman siya. Cute niya. Susukat ko siya, titignan ko kung maganda yun. 3-layer dress siya. Titignan ko kung maganda yun. So, mag-feeling bata muna tayo. Oo. Alam mo ba, magkano lang ito? 175. Ito, 175 lang ito, mga kamamcy. Mura na. Diba? Sa 175, may one dress. Oh, kung bibili ka sa department store, diba? Ang mahal. So, ito, maganda na siya. So, ito naman, pang-bahay. So, ayan. Sana kasya sa akin. Ayan, sukat ko naman yan. So, ayan. Ang cute naman yan. Yan yung likod. Oh. Diba? Hindi na masama, diba? Halagang na ito. So, tingnan natin yung isa. Kita. Yung dress naman kita. Ayan guys, yung damit na pinili ko. Alam niyo po, 175 lang yan mga kamamcy. So, pag sa department store mo yan binili, sa mga mall, mahal yan. Salamat Shopee kasi hindi nabigo sa order ko. Maganda yung tela, malambot, masarap sa katawan, suot, at sa higit sa lahat, nagiging sexy ka pag suot mo. Okay mga kamamcy. So mga kamamcy, thank you. I hope you enjoy. God bless everyone and Merry Christmas.